Hi guys! So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano maggawa ng video gamit ang PowerPoint presentation or Microsoft PowerPoint. So actually yung mga ituturo ko sa inyo ngayon is mga basic lang at ang mga dapat nating tandaan sa paggawa ng video. So the first step is siyempre open your file na ginawa mo. Okay. Andito na yung file na ginawa ko. So solving quadratic equation by using quadratic formula. So first step is you need to set up yung slides using these transitions and animations. So sa animations, meron tayong mga animations, okay. Meron tayong mga entrance, emphasis, exit, para naman mas lalong mapaganda or maging creative yung ating video na gagawin. And then, para naman sa mga entrance ng cada slide, you can use transitions. For example, from slide 1 to slide 2, ang gagamitin natin sa slide 2 is, okay, so drape yung ginawa ko. So pag mamaya, makikita nyo yung transition na yan. Okay, so after all na ma-set up na natin to, nakadagdag na tayo ng animations. By the way, dun sa animations, ito pala, nagawan ko na siya ng animations. Okay, so andito yung animation panel. Okay, so dyan na siya. So make sure yung animations nyo ay dapat naka-order, in order. Kung ano yung gusto nyong unang lumabas during the video, dapat yun din yung mauuna dito sa animation panel. Para naman hindi ka ulit ng ulit sa paggawa ng video. So lahat ng slides na gawan ko na, meron na. Ayan. Meron na din dito. And then after all na ma-set up na natin to, we're going to proceed to this one, slideshow. Okay. Sa slideshow naman, makikita natin natin dito is yung option na record slideshow. So, ito yung gagamitin natin para pagka meron tayo ng mga timings and then narrations during our video. So actually, we can check this one, play narrations, use timing, then show media controls during our recordings. Okay, so click this one. So since mag-start tayo ng video from the beginning, ito yung i-click natin, record from the beginning. And then ito yung lalabas. Okay, so meron tayong options doon sa upper left corner. Record, stop, and then replay. So, yung available pa ngayon is record kasi hindi pa tayo nagre-record. Magsisimula pa lang tayo. And then, also this one, clear existing recordings. Kung meron ka ng recordings na hindi mo gusto sa kada slide, yan, magiging available yan kapag naka-record ka na. But since hindi pa tayo nag-record, wala pang pwedeng maklik yan. Okay, so, sa baba naman, we have this colors to represent those colors na pwede mong gamitin to highlight text, to underline text, and circle text on your slide. And then also an eraser para naman matanggal yung mga sinulat mo kung ayaw mo, kumbaga gusto mong erasin during the recordings. And then also this one dito sa bottom part, right side. Okay, so meron tayong turn microphone off sa icon ng microphone para naman kung halimbawa ayaw mong ma-record yung boses mo or kung gusto mong masabay yung boses mo during the recordings, i-enable mo lang siya. So dito sa akin, naka-enable na siya. And then kapag naka-disable siya, meron siyang parang guhit, yan, line. So ito, this is for the icon for video or for camera. Kasi if you enable this one, yan, so makikita nyo yung mukha nung nag-record. But since ayaw kong makita yung mukha ko during the recording, siyempre, turn off ko ito. So, hindi lahat ng laptop or hindi lahat ng kumbaga devices merong ganito. So, siguro siya,
add-ins lang. Or I don't know. It's my first time na nagkamera ng ganito. Okay. So, if you want to start recording, then click this one. Then, yan, may 3, 2, 1. Then press start. So, actually that's it. That's the end of the slide kasi tatlong slides lang naman ginawa ko. And then, kapag tapos ka na, you can click this stop the recording or simply click this one, the close button sa taas, sa upper right. Pero kung halimbawa gusto mo namang i-review yung mga recordings mo, you can click the replay. So, ayoko nang i-review kasi hindi naman ako talaga nagre-record. I'm just doing this one para sa tutorial. And then, siyempre, tapos na. So, i-close ko na siya. This will not close the application. So, just close the recording session. So, ayan na. Yan. And then, after na ma-record mo na yan, the next thing you do is to go to the File tab. Ito yung File tab. Sa upper left corner. And then, hanapin mo yung Save As. Okay, so andito yung Save As. And then, click the folder kung saan mo gusto i-save yung video na ginawa mo. And then, para sa akin, gusto ko sa desktop. So, yan. And then, i-rename mo kung ano yung gusto mong pangalan. Tutorial. The video tutorial. And then, makikita nyo tong Save As type. Okay, so this is the output file type nung gagawin natin. So, i-click natin to and then there are lots of options kung ano yung gusto mo maging kalabasan ng file. So, since video yung gagawin natin is i-click natin yung MP4 or Windows Media Video. So, ito yung usually na ginagamit ko, MP4 video. I-click ko lang yan and then after that, click Save. And then, kung mapapansin nyo, meron dito sa baba, creating video tutorial.mp4. So, that is the notification kung saan pinaprocess na ni Microsoft PowerPoint yung file mo. So, all you need to do is just wait. Mapapansin nyo tapos na. So that means tapos na yung pag-save ng video, yung pag-process. So, pwede na natin i-check. Okay, so this one. So we have this one, video tutorial. Then, open, tingnan natin. The arrow keys. You can just, ayan na. Here lang. So actually, nagawa ko lang diba videos na ina-upload ko. The end of the slide kasi so that's it. Thank you. So I hope na may natutunan kayo ngayong araw sa akin and I hope na may apply nyo to dun sa inyong mga gagawing video presentation. And also, please don't forget to subscribe to my channel para naman updated kayo para sa mga next tutorial na gagawin ko. Salamat!